Magandang araw muli mga Lods, at sa araw na ito pang ating pamamalas pakikita sa inyo ang panibagong proseso ng pagpapatubo ng sanga ng duhat gamit lamang ang materyales mga Lods, no? Ilaw na saging, pinutol na sanga ng duhat, linubog sa aloe vera. So yan mga Lods, pag as usual mga Lods ay hinahanap natin yung ating prospect na magandang sanga. At anyway, kahit anong sanga mga Lods, basta tama yung ating proseso, iyan ay mag-uugat. So hinga, pagkakuha natin mga Lods ay kakat natin to ayon sa gusto nating size. Pero don't forget mga Lods, kailangan pag nagkakat kayo ng sanga, kailangan gamit niyo yung cutter na pangkahoy talaga. Okay, para iwas lamog dun sa sanga na ating nakuha. So, huwag kalimutan na tandaan yung buko kung saan, yun ang iibabaw natin yung buko ng kahoy. Yun yung doon sisibol kasi yung yung talbos, no? Doon kadalasan, kaya huwag nyo kalimutan na huwag nyo susugatan yung bandang may buko or yung may bukol na kung saan karaniwan sinisibulan na dito ng panibagong tubo ng sanga, no? So ayan, susugatan natin yung bandang ilalim para sa mabilis ang pagpapasibol ng ugat gamit ang aloe vera, no? Yung usual natin ginagamit. At yan ay lalagyan natin ng special na minsan lalagay dyan ay Colgate, iba naman pwede naman yung gaw-gaw o pulbos, no? Para lang hindi maiwasan nating tumagas or mawala yung nilagay nating aloe vera, no? Para medyo kumapit siya. So natural process pa rin yun, wala namang chemical dun kasi normally yung mga nilalagay na pampadikit dyan ay yung gaw-gaw, ganyan, pulbos, cornstarch. So lahat nyo natural fertilizer kung tawagin. So tulad ng ating paglalagyan, ito ay saging, no? Ito ay hindi chemical, so lahat ito ay makakatulong sa pagpapasibol, no? Agad ng sa mata, kasi yan ay pangmatagalan siyempre, dahil pagkakahoy pangmatagalan. So bakit hilaw yung ginamit natin? Yan ay para masustain yung parang kayanin niya yung tagal ng pagsibol ng ugat, no? Compare sa mga madaling mabulok, hinog na saging, no? Ito medyo hilaw pa siya, siyempre ibig sabihin matagal yung pag-decompose niya. So magkakaugat na siya bago pa man mabulok yung tuloy ang mabulok yung saging. So ganyan pa rin mga Lods, gamit ang ating simpleng materyales, empty cups, using empty cups, tapos alagyan natin ang fertilized soil. Okay, pwede nyong haluan to ng mga hinog na saging, pwede yan, pampalamig, at the same time natural ang ating fertilizer, no? So yun mga Lods, sa katamtamang so almost 3/4 na lupa, no? Pwede na nating ilagay sa ibabaw yung ating pasisibuling sanga ng duhat. So ayan naman, hindi, huwag naman sobrang lalim. So doon lang sa 3/4, so at least. Pagkatapos mga Lods, huwag kalimutang diligin, didiligan natin to upang ma-maintain yung moisture ng lupa, no? Para malambot siya. So ready na mga Lods, ano? Pagkatapos niyan ay i-shield natin. So anong purpose ng pag-shield? Siyempre naman para naman ay makapag-produce pa rin siya ng moist, kasi yung temperature ng lupa, no? Nag-iiba kapag nasasarahan, nasi-shield natin, no? Compare sa mga naka-expose na lupa, pagka naman ito yung sinild natin, ito yung nag-produce din ng moist
sa loob, hindi agad-agad natutuyo yung lupa. So yun ang purpose kung bakit meron siyang takip. So at the same time, lalagyan natin ng cover, no? Ang purpose naman nito is to maintain the temperature ng mga loads, at saka magmo-moist din siya. So kahit di mo nga siya diligan, kasi magpo-produce siya ng sarili niya. So after a couple of weeks, mga loads, 1.5 months, pwede mo na itong tanggalan ng takip, kasi sisibol na, successful, kung successful yung ating pag propagate, no? Ayan. So nakita naman natin, successful siya sa tamang pamamaraan. Yung buko, number 1, nakatingala sa taas, so para sisibol siya ng maayos, no? So sakto yung lagay na butas doon sa buko, gitnang gitna. So doon lumusot siya doon sa tamang nilagay natin butas sa cup. So yan, mga loads, after almost 2 months, mga loads, ayan na. Pwede na natin siyang kunin, no? At pwede na natin siyang i-transfer doon sa ating prepared na pot. So medyo malaki-laking pot, no? Kung ayaw nyo naman siyang ilagay sa direct sa lupa, na kasi pag sa lupa, mga roots, yan ay lalaki. Ito ay na-propagate nyo lang, mamumunga na kasi yan. So mas maganda sa maliit na portion na lang ng lupa, or sa paso na lang, pwede na natin ilipat to. So ayan, so ihanda pa rin natin yung ating mga material, no? So ano yung ating fertilized soil, no? Imimix yan, so imimix natin yan yung matabang lupa plus, hanggat maaari, gamitin nyo yung may coconut husk, no? Mas maganda yun. Tsaka yung ipa ng palay. So yan, para mas madaling tumaba, no? Buhag-hag ang lupa, so mas nakakahinga ng maayos yung halaman. So yan, inap na yung araw na pwede na nating ilipat, dahil yung ugat niya ay okay naman, ha, no? Buhay na. So ready na, mga loads. Okay, so again, the process is, huwag nyo hahayaan o tatanggalin sa cup na hindi nyo man lang dinilig, para naman ay hindi maputol yung mga mother roots niyan, no? Kailangan, kung bubunutin nyo yan, kailangan make sure na basa yung lupa, no? Para mas mabilis ang pag-release at maiwasan natin maputulan ng ugat. Okay? Para tuloy-tuloy yung paglaki ng ating halaman. So, ayan. Kita naman natin, very successful yung pagpapaugat natin ng duhat. At ayan nga, ito, kita naman, mga loads, no? Ayos, sobrang ugat. So, napakadali lang. Simpleng materialis, simpleng pamamaraan, mga loads. Kita naman natin, successful. So, ready for transfer sa paso, mga loads. At pwede na natin itong palakihin dito na mismo sa paso. Okay, so enough water, enough yung soil, fertilize soil. So, okay, ayan, successful na naman yung ating propagation ng duhat. Salamat sa panonood nyo. At hanggang sa muling video.